person for today's video. So ipapakita ko sa inyo lahat ng detalye kung paano ginagawa ang COCOLUMBER. So yan, ito yung nabili natin chainsaw. So gagamitin ito ngayon dito sa mga natumbang puno, dito sa farm. So bali isang content ginawaan ko na mga ka-farmers para makita nyo lahat ng detalye kung paano gawin yung COCOLUMBER na ginagamit ninyo sa inyong mga bahay. So ito mga ka-farmers, tingnan natin.
Mayroon ba?
may isa pa. So, ayun mga ka-farmers, okay na? So, ayan din yung natapos na mga kahoy sa isang puno. So, parang kalahati lang to ng puno mga ka-farmers kasi yun yung kalahati. Tapos, ito pa yung kalahati, hinati pa ni Kuya. So, madami palang magagawa sa isang puno ng niyog na COCOLUMBER. So, ayan na. So, yun lang mga ka-farmers sa video na ito. So, ayan yung mga nagawa natin na COCOLUMBER. So, marami pa ito mga ka-farmers dito sa farm dahil marami rin dito nagtumbahan ng niyog. Kaya marami pa tayo dito magagawa na kahoy. Ayan. So, yun lang mga ka-farmers. Kung nagustuhan itong video na ito, please like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click nyo na rin po yung notification bell para palagi kayo updated sa lahat ng video na ina-upload ko dito sa aking YouTube channel. Ayun mga ka-farmers, naulan na. So, thank you for watching and happy farming.